Being a single mom isn't that easy. You need to do all the work by yourself. Wala kang katulong, mag-isa ka lang. Lahat gagawin mo mag-isa. Tinuturuan ko yung anak ko na hindi maging katulad ng tatay niyang pabaya. Hindi katulad ng tatay niyang walang kwenta. So, ngayon pa lang, tinuturuan ko na siya sa lahat ng gawain. Sa lahat ng mga bagay na dapat gagawin para hindi siya matulad sa tatay niya na pinabayaan kami, iniwan kami ng wala lang, hindi nagbigay ng kahit piso simula nung nabuhay siya hanggang ngayon. Kami ng bato galing kasi ng kalsada, ayun yung nakakot namin. Ito yung maliliit sa inyo na lang. Nakakapagod ng sakot na magbalak na. Sure is nakakapagod. Basta sa ako. Ang hirap nga naman maging mahirap. So kailangan mo work by your hands to just have the things that you don't have. So rise and shine, beautiful people. Ngayong araw na to is mag-prepare tayo para ayusin na natin yung mga batong hinakot natin kahapon.
hinakot nga natin to kahapon. Ito. Kasi ito yung mga bato. Hinakot namin ng anak ko. Dalawa lang kami. So, ayun. Sobrang nakakapagod. Grabe. Ang sakit ng katawan ko. Ang sakit ng muscle ko. Charot. Muscle. Ang sakit ng kamay ko. Tinaihan pa ng pusa. May sinisira pang kalsado doon sa kabila. Kasi hindi na kaya ng powers ko. Tsaka kailangan ko mag-igib. Wala na kaming tubig. So, ito. Gigilid ko to. Aayusin ko to ngayon. Mag-isa. Ang hirap maging single mom. Single mom na walang trabaho. Saan ako kumuha ng pera? Hindi, iniwan pa lang ako. Iniwan pa lang ako nung nagsusuporta sa akin. So, kailangan kong kumita. Kailangan mag-video ng bonggang-bongga para kumita ng pera. Para sa amin ng anak ko. Kasi wala akong pag-iiwanan sa kanya. Ang layo ng city dito para magtrabaho. Wala akong service, wala akong motor, wala akong kahit ano. Wala rin akong pang-uumpisa, wala akong pagmamasahe, hindi ko alam saan nakukuha. Matagal pa tong kumita kasi 300 plus pa lang yung subscribers ko. So, hindi ko alam kung saan nakukuha ng pera. Hopes sa mga ayuda, charot. Hindi ko rin alam. Sana umuwi na si nanay para may maiwan ako sa anak ko para makapagtrabaho ulit ako. Simulan natin mag-ayos. Ito nga pala. Meron niya pala akong mga pipino. Hindi pala. Upo. May bunga na siya. Pakita ko sa inyo. So, andito na yung mga upo ko. May bunga na sa wakas. Ang tagal-tagal na walang bunga to. So, we have this one. It's small. Still small, but okay na siya. Ayan. So, ito din, isa pa. Dalawa na. Ito din, may isa pang bubunga. May isa pang lalaki. Tapos, sabi na mga gaganyan, nalalaglag. Ayan, kumapit kayo para kay mama at wala kayong pagkain. Wala kaming ulam. Kailangan namin ng ulam kasi wala kaming pera. Isa, dalawa, yung malaki siguro mga second week mauulam na namin. So, let's start the cleaning. What? Hindi pala cleaning, let's start doing this job. Yusin natin para makapag-ibig ako.
So, tapos na tayo at tapos na natin gawin to. Naayos na din natin lahat ng lalagyan ng tanim. Though pa lang ako lang. Kakatapos lang nating mag-ayos ng mga bagay-bagay dun sa labas. Yung mga hinakot natin kahapon, kakatapos ko lang mag-ayos. Pinatag, gumawa ng lalagyan ng tanim. Thank you for watching and see you in my next video.